was able to talk to Antonia before arriving. She is on the way home as well. I'm so excited for her to be well received as well. For sure, for sure. Ngayong araw ng Linggo, November 26, ay nakabalik na rin sa kanilang bansa si Miss Universe Thailand Antonia Porslid. At gaya ni Michelle D, mainit at buong pagmamahal na sinalubong si Antonia ng kanyang mga kababayan ang first runner-up sa Miss Universe ngayong taon. Nabanggit naman ni Michelle D na excited na siya at masaya dahil alam niyang bibigyan ng papuri at importansya si Antonia sa kanyang pagbabalik sa Thailand na kagaya niya nang bumalik ng Pilipinas. Masayang-masaya si Michelle para sa kaibigan. Nitong nakaraang Sabado ng gabi November 25, masaya at mainit na sinalubong ng ilang mga kababayan nating Pilipino ang pag-uwi sa bansa ni Miss Universe Philippines, Michelle D. Sa kanyang Instagram stories, masayang ibinahagi ni Miss Thailand Antonia Porslid ang ilang mga clips sa naganap na homecoming ni Michelle sa Pilipinas. Naaliw si Antonia sa isinisigaw ng ilang mga kababayan natin ang naging hashtag nila ni Michelle na #4D. Sobrang na-appreciate nga ni Antonia ang ibinibigay na pagmamahal di lang ni Michelle, kundi maging ng mga Pinoy sa kanya. Nabanggit naman ni Michelle sa kanyang arrival na may good news na proyekto pang aabangan sa kanilang dalawa ni Antonia na lalong ikina-excite ng mga fans. Miss Thailand and Antonia naman, both of us have created such good friendships as well as the other delegates. Of course, may mga things na nakalatag din. Abangan niyo po. Oh my gosh, go love! We'll see. We'll see. May news kaming natanggap ng pauwi na kaming dalawa, kaya abangan niyo na lang. Wow! Sobrang news! Yes po. Samantala narito ang ilang bidyong na ibahagi sa homecoming ni Antonia sa Thailand.